and welcome back to my channel. So for tonight's video mga pangga, I'm going to share to you if what I've got on this Valentine's Day. So from my husband. So ito siya mga pangga. This is my husband Valentine's gifts. Ayan. So actually mga pangga, dalawang gift bag yung na-receive ko. Ayan, o diba? Hindi ko, dalawa mga pangga, hindi lang isa, o diba? Na-excite ako, so I don't know yet kung ano yung nasa loob nito mga pangga. Actually mga pangga, I don't expect talaga na maibibigay sa akin yung hubby ko. Kasi nga mga pangga, nasa akin lahat ng pera. So ako yung hawak kasi ng pera namin. So hindi na ako nag-expect na may ibibigay siya sa akin. Kasi sabi ko naman, no need na flower or what. Sabi ko, okay lang kasi nagtitipid tayo. But then, kanina, uwi niya from school, from work, ayan, may dala siya sa akin na regalo. Na-shock talaga ako. Sabi ko, ay, sakit ka ng pera, sabi niya. Nag-play siya sa online soccer and then, nanalo siya mga pangga. Kaya, meron siyang pag-gift sa akin, ayan. At ang saya-saya ko talaga. Kasi hindi ko nga, na-surprise ako, honestly, mga pangga. So, ayan, without furthermore, mga pangga, unahin na natin kung anong laman neto. Ayan, ang nakasulat pa dito, I love you, mood. Kasi ako, mga pangga, bunso, ay yung tawag sa amin ng mood. So, yung magtatawag lang sa akin talaga yung mga close ko. Charot, diba? So, ayan, bubuksan na natin itong mga pangga kung ano yung laman. Ano palaman, diba? Ang ganda, no? Sabi ko nga baka mahal yan. Hindi ko na tinanong yung presyo mga pangga. Nakakaya naman. Diba? Regalo nga lang tatanong pa. Hindi na nga nagtanong sa akin ng pera. Sariling sikap niya na talaga. Para lang daw may regalo siya. Actually, nanalo siya kasi ng 3 days na siyang straight nanalo. Hindi niya sinabi sa akin kasi nga mga pangga, iniipon daw niya. Iniipon daw niya kasi ngayong Valentine's. Alam niya kasi hindi ko talaga siya bibigyan ng pera. Kasi ayoko na magpabili-bili pa ng mga regalo kasi nagtitipid ako. So, yun. Gumawa siya ng parano. Diba? Sweet. Appreciate ko talaga mga pangga kasi sobrang mas-surprise ako kanina kasi talagang hindi ako nag-expect na makakatanggap ako ng regalo, di ba? Nakakaloka kasi hobby ko. Tapos ayan mga pangga, kakagaling lang din namin mag-dinner sa labas at naglaro din kami ng dun sa palang play world. Ayan, dapat magbo-bowling kami mga pangga pero medyo mahal yung pagbo-bowling. Sabi ko wag na, basketball na nilaro namin. Naglaro kami basketball. Ayan mga pangga, nakakaloka. Ang tagal naman ito. Ayan. Wow! Ayan siya mga pangga. Ano to? Wow! Ayan, akala na ng asawa ko, hindi ako naliligaw. Ang ganda. Wow! Beautiful. So, parang siya mga pangga. It's with flower. Ayan siya mga pangga. May flower siya. And then, this one, tingnan natin kung ano to. Wow! It's really, really pretty. I love it. Isa lang talaga. Ang bango. Parang mamahalin to. Mamahalin kasi ang shop na to eh. Socialin, paper bag pa nga yan. Hindi ko alam. Bahala siya. Ayan. Wow, ang ganda. Ay, hindi siya cologne mga pangga. Ano siya? Kala niya siguro pagbibigyan ko siya ngayong gabi. Ito yung gagamitin pang ligo. Charot. Naligo na kasi ako. Ayan siya mga pangga, oh. Bath foam. Ayan, bath foam. Ayan siya mga pangga. Liquid soap siya sa para maligo. Grabe ang bango, mga pangga. Ang bango niya. In fairness talaga, oh. Rose flavor. Ayan. So, ito siya yung regalo ng hubby ko. And then, meron din. Wow, sabon. Vegetable soup. Ayan siya mga pangga. Vegetable soup. So, organic siguro to mga pangga, no? Mambango din. Parehas sila ng flavor, mga pangga. And then, ano ba ito? Uy, wala na pala. Pero magagamit pa din ito mga pangga. Ito siya. Magagamit siya pang display sa bahay. Or sa banyo. Ayan. Pang display sa banyo pala to. Kasi sabon eh. So set nila. Pero pwede rin parang flower vase. Ayan. Ang ganda. Ang ganda niya mga pangga. May pa-flower pa siya. Oh, ang ganda. Wow, diba? Chokes to. Kung talagang itong asawa ko. And then, ito pa yung isa. Kasi not just one eh. Yung message dito mga pangga. Ayan oh. My love emoji. My love emoji. The sunshine in my life. Ay. Kinikilig ako naman sa asawa ko. Ako talaga walang regalo sa kanya. Paano ba naman ako magre-regalo mga pangga? Hindi ako nakalabas. Dito lang ako sa bahay, nagbabantay ang anak ko, nakakaloka. Tsaka hindi ako marunong kasi magmaneho ng sasakyan. Iba lang yung alam kong imaneho. Yung asawa ko. Peace. Ayan mga pangga. O, diba? Ang tagal. Box siya. Nakakaloke. Wow! It's a L'Oreal box. Ayan siya mga pangga, oh. L'Oreal.
Wow! Meron siyang mascara and meron din siyang Roach Signature. Ayun. Na ano, na ay, ano to? Ay, lipstick. Ano ba itong pinagsasabi ko? Naloloke naman ako mga pang-girl. Sorry kami ni Habe. Ayan. May bag. Ayan siya, oh. Ito yung laman mga pangga. Bag siya. Ang ganda, leather. Ang ganda, oh. Backpack siya mga pangga. Ang cute. Alam na alam talaga ng asawa ko yung ano ko. Wow, ang ganda. Good quality. Ayun, oh. Single ano lang siya. So, it's a L'Oreal bag, mga pangga. Backpack. Mini backpack. But spacious siya sa loob, ha. Ayan, oh. Wow, ang galing talaga ni Habi. Ayan. Saan pa yung lipstick? Ay, andito yung mascara at saka lipstick. Wow, ang ganda ng mascara, mga pangga, oh. Ayan siya, oh. L'Oreal mascara. Wow, ang pretty. Although, hindi naman ako masyado nagagamit nito. Pero gagamitin ko. At saka, oh my God. Oh my God. Lipstick. Lip. Hala, mga pangga, uy. Ay, huwag ko muna buksan. Hala, uy, ang ganda, oh. May signature talaga na L'Oreal, oh. Made of rose gold, ayan, oh. Klaro ba, mga pangga? Wow, ang ganda, so pretty. Ayan, so ito yung mga na-receive kong regalo. Ayan, mascara lipstick bag, at saka sabon. And then, foam bath. So, ayan, wow. Ayan lang mga pangga. That's all what I've got on this Valentine's Day from my husband, mga pangga. Ayan mga pangga, thank you all so much sa lahat-lahat ng nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat mga pangga. Ayan, I'll see you on my next vlog. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Press the bell button so that you will be updated on my next video. Thank you mga pangga. Have a good night everyone. Bye-bye!